Chino! Opa. Hoy, ikaw na kinikilig sa kalandian mong wala naman kayong commitment. Totoo yan. Meron kayong tawagan, mapababy man yan, me at D o di kaya honey bunch. Pero hindi naman kayo, 'di ba? Walang label. Ang tanong, yang kilig mo hanggang kailan? Mahal! 안녕하세요. 김치노입니다. Ay, sinasabi ko sa inyo na Wednesday na malapit na mag-weekend입니다. Malapit na mag-weekend. Makakapagpahinga na tayo. Oo. At syempre napapakinggan mo, nakakasama mo at nalalasap mo ngayong 6 p.m. Oo. Walang iba kundi ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama mo ako 69 tayo. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama, malalasap at talaga nga ng mga katuwang mo sa mga paghihintay mo dahil rush hour pa, di ba? Katuwang mo sa paghihintay sa pasahero mong nagpin ng location pero hindi naman doon nagpapasundo. Uy, relate yan di ba? Minsan na yan yung mga common na talaga nga namang nakakalito sa mga pasahero. Kayong mga pasahero dyan, this is for all our drivers, lalo na sa mga Grab driver, Green GSM, InDrive driver. Kung saan kayo nagpin, i-make sure nyo parang responsibility rin natin to bilang pasahero na kung saan natin pinin. 'Di ba? Ang lokasyon, doon tayo maghihintay at doon natin i-expect ang mga Grab driver or ang mga drivers natin na pick upin tayo. Hindi yung iikot-ikot pa sila. 'Di ba? Ikaw nga ayaw mong pinapaikot-ikot ng taong minamahal mo. Ayaw mo nang pinapaikot-ikot ka ng taong hindi ka naman mahal. Siyempre sila rin, 'di ba? Sundin lang natin kung saan kayo nagpin, 'di ba? Anyway, mahal. Minsan sa panahon na kung saan ikaw ay naghihintay, ang tanong diyan hanggang kailan, 'di ba? Hanggang kailan ba ako maghihintay? Hanggang kailan ba ako magpapakaengot, 'di ba? Kaya tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ayokong maghintay ka sa wala. Kaya ngayon si Kim Chino, bibigyan kang liwanag kung hanggang kailan ka lang dapat maghintay. Kung worth it ba hintayin yung tao o di kaya pinapaasa ka na lang niya. Diba? Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy. Opo mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 signs na dapat mo siyang hintayin. Wow! Napakahuwaran mo naman maghintay. O, ito na mahal. Una, dapat maghintay ka kung clear siya or clear sa kanya na gusto kanya. 'Di ba? Usually yung mga ganyan meron lang talagang inaayos. Pero yung clear or parang assurance na at the end of the day willing ka maghintay, sinabi ko na mismo na maghintay ka, may aayusin lang ako. Okay lang maghintay doon kasi meron ng go signal, meron ng clarity na hanggang dito, sige maghintay ka, ayusin ko muna to. Ano ba yung mga inaayos? Pwedeng personal issues, career, o di kaya nagpapagaling pa siya. Diba, it will take time pero gusto ka niya. Ayaw niya lang maging shock absorber ka ng kanyang mga trauma sa buhay. Diba? Pwede rin galing sa breakup. Wag mo muna akong landiin. Wag muna maging tayo kasi hindi pa ako okay. Kakaiwan lang sa akin ng jowa ko. Give me 3 months. Pwede. Pwede, diba? Pwede. Kapag ganun yung sa kanya na mismo nagsabi. Siya na mismo nagsabi na maghintay ka pero may timeline. Maghintay ka or manghingi ka ng timeline. Mag-request ka ng timeline. Kung binigyan ka 3 months, then so be it. Landiin mo siya ulit after 3 months. Why not? Malay mo maging kayo na, di ba? Green flag yan. Green flag yan kapag nag-set ng timeline. Pero kung sinasabi niya, maghintay ka dyan, pero hanggang kailan? Yun yung tanong eh. Hanggang kailan ka maghihintay sa taong walang kasiguraduhan? Pero kung may timeline, pwede. Maghintay ka hanggat kaya mo. Di ba? Anyway, mahal, isa pa lang yan. Isa pa lang yan sa senyales na worth it hintayin o dapat kang maghintay sa taong nilalandi mo ngayon.
Si Kim Chino ay meron pang 2 bala. At syempre, huwag kang lilipat ng radyo. Kapag lumipat ka ng radyo, magsiselos ako. Anyway, mahal, manatili lang katutok. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!